Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano at ngayon ay magluluto tayo ng ginisang upo. Ito yung may ground pork o giniling na baboy at may kasama ring hipon. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Upo, hiniwa lang natin ng maliliit at maninipis na piraso. Ito naman yung ground pork o yung giniling na baboy. Shrimp o hipon, binalatan lang natin at hiniwa lang natin ito ng maliliit na piraso. Ito naman yung kamatis na hinog, hiniwa lang natin into cubes. Sibuyas, pwede tayong gumamit ng dilaw na sibuyas o ng pulang sibuyas. Ito yung dinikdik na bawang. At para sa ating seasoning o pampalasa, gagamit tayo dito ng patis, pati na rin ng ground black pepper. At bukod sa mga ingredients na to, kailangan din natin ng tubig at ng mantika o cooking oil. At eto naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Kukuha lang tayo ng isang katamtamang laki na cooking pot at papainitin na natin ito. Pagkatapos ay ilagyan na natin ito ng mantika. Papabayaan lang nating uminit itong mantika bago tayo mag-umpisang magisa. Ngayon ay ready na itong mantika, mainit na to. Pwede na nating ilagay dito kagad yung bawang. Inuuna ko tong bawang sa pagkakataon na to dahil gusto kong medyo brownish yung kulay nito at gusto ko ring maging malasa yung bawang dito sa ating niluluto. So ang ginagawa ko dito, niluluto ko muna tong bawang hanggang sa mag-light brown ito at mapapansin niyo kapag nag-light brown na yung bawang, unti-unti na itong lulutong. Pero para maiwasan natin na masunog kagad yung bawang, ang gamit natin dito ay between low to medium heat lang. At eto na yung gusto natin mangyari sa bawang. Pwede na nating igisa ngayon yung sibuyas pati yung kamatis. So eto na yung sibuyas natin. At ilalagay natin kagad dito yung kamatis. Itutuloy lang natin ang paggisa dito hanggang sa lumambot na yung sibuyas pati yung kamatis. Mapapansin niyo na unti-unti nang lalambot itong sibuyas kapag naghiwalay na ito sa isa't isa. Halos ready na tayo. So konting halo-halo lang ito at ihanda na natin yung ating ground pork. Ilalagay na natin itong ground pork dito sa ating cooking pot. Ang gusto nating mangyari dito sa ground pork ay maging light brown ang kulay nito. Hahaluin natin itong ground pork habang ginigisa nang sa ganun ay hindi ito mamuo. So lulutuin lang natin to ng mga 30 seconds pagkatapos hahaluin natin. Pagkahalo, 30 seconds ulit, papabayaan lang natin para maluto yung side na hinalo natin. At pagkatapos ituloy lang natin yung paghalo dito ulit hanggang sa talagang maghiwalay-hiwalay na yung ground pork at maging light brown na ito. Ngayong ready na yung giniling na baboy, ibig sabihin yan, pwede na nating ilagay dito yung hipon. Again, itong hipon na ginamit natin ay sariwang hipon na binelatan ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Pwede rin ninyong hindi nahiwain yung hipon. Ibig sabihin, buong hipon na lang ang ilalagay natin dito. Okay rin yan. So, ang gagawin natin dito, itutuloy lang natin ang paggisa ng mga 2 minuto. Lulutuin lang natin ang bahagya itong hipon. Malalaman natin na medyo naluluto na yung hipon kapag unti-unti nang nagiging kulay orange ito.
At o nga pala, dun sa may mga allergy sa hipon, pwede nating gawing optional ingredient ito kung talagang ganun yung sitwasyon. Ngayong luto na yung hipon, ready na tayo para ilagay yung gulay. Haluin lang natin ito. Mapapansin niyo, no, ready na. Yung ground pork natin ay light brown na, yung hipon medyo nag-orange na yung kulay. So ito yung tamang pagkakataon para ilagay yung upo. Ito yung ating upo o yung tinatawag na opo squash. Haluin lang natin ito habang ginigisa. Kadalasan ginigisa ko lang to ng mga 2 hanggang 3 minuto. At sa pagkakataon na to, tataasan na natin yung ating apoy. Nasa medium heat na yung gamit natin. Ang gusto ko sa aking ginisang upo yung medyo masabaw. Kaya maya-maya, lalagyan ko lang to ng konting tubig. Pero optional lang yung paglagay ng tubig, ha? Kung ayaw ninyo ng masabaw na upo, pwedeng hindi nyo nalagyan ito ng tubig. Kasi lalabas naman yung tubig dito sa gulay habang niluluto natin ito. At bukod sa tubig, pwede rin tayong gumamit dito ng pork broth o ng beef broth para mas maging malasa. Ayos, ready na to. Tatakpan ko lang tong ating cooking pot. At pagkatapos, itutuloy lang natin ang pagluto dito. Hihinaan lang natin ulit between low to medium heat. Mga 7 to 10 minutes lang, okay na to. Yan, ready na tong ating niluluto. Sa puntong ito, pwede na nating ilagay yung ating seasoning. Pag sinabing seasoning, ito lang yung patis at yung ground black pepper. Ganun lang kasimple. Haluin lang muna natin ito. At isa-isa na nating ilagay yung ating seasoning ingredients. Ito na yung patis. Ang suggestion ko dito, magsimula muna tayo sa konting patis, tikman natin. Kapag kulang pa, tsaka natin dagdagan. Ito naman yung ground black pepper. Pwede rin tayong gumamit dito ng ground white pepper. Haluin lang natin ito. Sa puntong ito ay halos handa na tayo. Ihanda na lang natin yung ating pinakahuling ingredient. Actually, no, sa regular na ginisang upo, ready na to. Pero para may additional na lasa, gumagamit tayo dito ng parsley. Ang gamit ko dito yung tinatawag na flat leaf parsley. Chinap lang natin ito, hiniwa natin ng maliliit na peraso. At optional ingredient lang ito. Naglalagay ako ngayon dito nito sa ginisang upo nang sa ganun ay mas maging malasa pa ito. Haluin lang natin. Pagkatapos, ganyan na kabilis, ilipat na natin ito sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating ginisang upo with ground pork and shrimp. Yan, okay na tong ating dish na luto na natin. So ito na yung ating ginisang upo. Di ba?
Nakakatakam, ano? At ang bango pa. Tara, tikman na natin to. Ang gusto ko dito, nilagyan ko kasi to ng ground pork tsaka ng hipon, ano? Pampalasa natin yon bukod dun sa patis na ginamit natin. Eto na. Husgahan na natin. Masyado siyang malasa. Nangingibabaw yung lasa ng hipon at ng baboy. Yung patis parang sumisegunda siya. Tinutulungan ng patis mailabas yung lasa ng pork at ng hipon dito. Tamang-tama lang din yung pagkakaluto natin sa upo. Malasang malasa siya eh. Alam niyo ano, nilagyan pa natin ng sabaw kanina yan. Kasi ang gusto ko sa aking ginisang upo yung medyo masabaw. Pero nasa sa inyo nga yan eh. Kung ayaw ninyo ng ginisang upo na masabaw, huwag na nating lagyan ng tubig or konting tubig lang yung ilalagay natin. Total, ito namang upo kapag niluto natin to, may lalabas na tubig dito. Kaya magiging masabaw na rin ng konti yung ating dish. Ang gusto ko lang bigyan ng emphasis dito, no, yung isang ingredient na nilagay natin ng huli, yung parsley, nakakatulong din to magbigay ng lasa sa dish na to. Hindi natin siya niluto mabuti, medyo may pagka-fresh pa siya dahil hinalo na lang natin siya sa pinakahuling part ng ating pagluluto. Pero nakatulong ng malaki ito para magbigay ng flavor dito sa ating dish. At optional ingredient yun, nasa sa inyo kung gusto niyo gumamit ng parsley o hindi. Pero sinasuggest ko sana kung maaari gumamit kayo para mas sumarap itong ating ginisang upo. Ayan, so sana guys ay subukan ninyo itong ating recipe. Simpleng-simple lang, tamang-tamang pang-ulam sa tanghalian o hapunan. At kung nagustuhan nyo itong ating simpleng recipe ngayon, sana huwag nyo kalimutan i-like itong ating video. Kung hindi pa naman kayo nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay ma-notify kaagad kayo ng YouTube kapag may bago tayong upload na video. O paano, magkita-kita tayo sa susunod. Maraming salamat ulit sa inyong panonood.